Hi guys! Welcome back to my channel. Today is August 15. Nandito lang kami sa bahay dahil ngayon ay summer vacation. Gagawa ko ng embutido first time in my life. So, tingnan natin kung paano ang paggawa ng embutido. Start na tayo guys. Lalagyan natin ang mga ingredients. Ito ay sibuyas, bawang, red bell pepper, carrots. Marami-raming carrots. Ito palang ginagawa kong giniling. Ito ay nasa 1.5 kilo. But mamaya, ibibigay ko yung mixture ng 1 kilo lang. Tapos itlog. 5 itlog. Marami siguro talaga. Magagawa ko. And cheese. Ano pala ito? Mga hindi pa nakalipas. Pickles. Mga 4 na tablespoon. Mga pala yung asin. Salt. Pink salt ang gamit ko. And black pepper. Nasa 150 grams ito. And cheese. Lagyan na natin tong parmesan baka ma-expire. And konting Ajinomoto, yung gusto lang maglagay, yung iba ayaw ng Ajinomoto. Pwede. Mix na natin. Start na tayong balutin ang ating embutido. 1 cup pala sa isang balot. Na ganito. 1 cup. Sidad na ang start sa pagbalot kasi mahirap siyang balutin. Ilalagay na ang itlog at Vienna sausage siya, no? So, yan.
Ordinary hotdog. Yung talagang masarap na ilagay kaysa hotdog. Sasampulan lang ni Dad at ako na ang magbabalot ng iba. Tinignan ko lang kung paano niya balutin. Okay. Ang ganda. Thank you sa sample. Yan. Ito na yung finished product ng aming embutido. Dasahan ko nga. Palasa. Patikim. Yummy, yummy. Oishi.